bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ang hirap ng buhay sa Pinas. Kaya nag-abroad ako. Kaya lang, ang hirap din mabuhay dito. Hi, DJ Rocky. Isa ako sa mga tagapakinig mo. Gusto ko lang na ibahagi ang kwento ko. Itago mo ko sa pangalang Meg. At ito, ang aking secret file. Year 2019, nang nilakad ko ang mga papeles ko para makapunta ko ng Saudi. Oo, nagdesisyon ako na maging OFW sa gitnang silangan. Nakakakaba at nakakatakot. Pero kailangang tibayan ng loob para sa anak at para sa pamilya ko. Ang gusto kasi ni Mama, kahit papaano, makaahon kami sa hirap. Sobrang hirap ng buhay namin eh. Halos isang kahig, isang tuka kami. At yun ang nag-udyok sa akin para mag-abroad. Si Mama ang kasangga ko sa lahat ng bagay. Kaya kahit mahirap, kinailangan kong iwanan ang 2 taon kong anak na lalaki kay Mama. That time, may mga nararamdaman na si Mama. Hindi lang namin siya maipatingin sa doktor dahil wala kaming pera. Ultimo pambili ng gamot, wala. May mga araw nga na tinitiis niya yung sakit ng katawan niya. To the point na umiiyak siya sa gabi. At sa tuwing naririnig ko ang pag-iyak ni Mama, tumatalikod na lang ako. Dahil umiiyak din ako. At dahil wala akong magawa. Masakit yun sa pakiramdam ko na wala akong magawa dahil wala akong pera.
Fast forward. Lumuwas na ako ng Maynila para mag-asikaso ng papeles ko. Yung huling buwan na paghihintay ko, hindi na ako umuwi sa amin. Tumawag na lang ako sa kuya ko the day before my flight. Good thing, mama ko ang nakasagot. Sinabi ko sa kanyang magandang balita. Pero sa kabila ng magandang balita na yon, ay ang katotohanan na masakit sa damdamin. Nung ibinalita ko sa kanya na flight ko na bukas, bigla na lang siyang tumahimik. Tas maya-maya narinig ko na lang na humihikbi siya. Hanggang sa lumakas ng lumakas yung iyak niya. Wala naman akong planong umiyak sa pakikipag-usap sa kanya sa cellphone. Kaya lang, naiyak na rin ako. Sabi niya, magdasal ka lang at mag-iingat ka doon palagi. Sumagot ako ng, opo, mama. The next day, lumipad na ako paalis ng bansa. Yung pakiramdam ko noon, kahit papaano masaya. Excited. Nung araw na lumipad ako, walang mga luha ang tumulo mula sa aking mga mata. Dahil mas sabik ako na maiahon ang pamilya ko sa hirap. Nang makarating na ako ng Saudi, okay naman sa umpisa. Kaya lang habang tumatagal, nagkakaroon ako ng problema sa employer ko. Hanggang sa dumating sa punto na nagpabalik na ako sa agency ko dito sa Saudi dahil hindi ko na kinakaya ang ugali ng amo ko. Ilang linggo akong na-stuck sa agency. Walang internet. Kaya halos lahat ng mga naiwan ko sa Pilipinas, alam kong nag-aalala sa akin. I waited. God is really good. Dahil nahanapan ako ng bagong employer. At ito yung pinagsisilbihan ko hanggang ngayon. November 2019. Third birthday ng anak ko. May konting handa para sa anak ko. Nag-video call ako sa kuya ko. Kinausap ko yung anak ko. Pero hindi ko na nakakausap si mama. Dahil nasa loob ng bahay walang signal. Nasa labas ang kuya ko kaya malakas ang signal. Sabi ko nun kay kuya, kausapin ko si mama. Kaya lang, hindi kakayanin ng cellphone na pumasok sa bahay. Kasi mapuputol lang daw ang tawag namin. Kaya nag-okay na lang ako. Pero kung alam ko lang, na yung araw na yun,
ay yung huling araw na makakausap at makikita ko si Mama. Kahit sa video call lang. Sana, pinilit ko na. Para masabi ko na mahal ko siya. Sa totoo lang, DJ Rocky, oo, kasangga ko si Mama sa buhay. Pero hindi ako nagkaroon ng malalim na emosyonal na koneksyon sa kanya dahil lumaki ako na malayo siya sa amin eh. Lagi siyang nagtatrabaho nung maliliit pa kami. So after ng video call, bandang 6 to 7 p.m. Saudi time, gumala kami ng amo kong babae. Namili siya ng mga gamit para sa akin. Nung nasa mall kami, pakiramdam ko noon, may mali. Para bang aligaga ako. Ang bilis-bilis ng tibok ng puso ko sa hindi ko maipaliwanag na dahilan. Nang biglang pumasok sa isip ko si Mama. Napatanong pa ako sa sarili ko kung may nangyari kayang hindi maganda sa Pilipinas. Wala rin akong internet sa cellphone ko. Kaya kapag nasa bahay lang ako nakakapag-internet. Pagka-uwi namin ng bahay, wala naman akong natatanggap na mga mensahe. So, naging maayos ang pakiramdam ko. Dahilan para makatulog ako. Yung wifi sa phone ko, pinapatay ko kapag matutulog na. So pinatay ko. Kinabukasan, November 25, 2019 to be exact. Pagising ko, naligo ako. At pagkatapos kong maligo, saka ko lang binuksan ang cellphone ko. Iniwan ko muna ang cellphone ko sa isang tabi para makapag-concentrate sa paglilinis ng bahay ng amo ko. Napansin ko na hindi tumitigil ang pagtunog ng cellphone ko. Sunod-sunod ang tunog na naririnig ko. Umabot ng 5 minuto yun. Sige pa rin ako sa paglilinis. Nang hindi tumigil ang pagtunog after 5 minutes, doon na ako biglang kinabahan. Napatanong ako sa sarili ko, anong meron? Kaya ang ginawa ko, naglakad ako papunta sa kung saan man naroroon ang cellphone ko. Tsaka ako binuksan ang mga message. At dun ko nakita ang sandamakmak na mga mensaheng natanggap ko. Siguro'y umabot yun ng halos 100.
Mga mensahe mula sa iba't ibang tao. Sa mga kaibigan ko. Sa mga kabarangay ko. At sa mga relatives ko. Nangungumusta sila sa akin. Ang tanong, okay lang daw ba ako? Nagdesisyon na akong buksan ang isang mensahe na galing sa pinsan ko. Isa rin siyang OFW nung time na to. At ang sabi niya, huwag kang mabibigla. Tibayan mo ang loob mo. Wala na si auntie. Pagkabasa ko noon, bigla akong nanghina. Napaupo ako. At wala ng patid ang pagpatak ng luha sa mga mata ko. Iyak ako ng iyak. Tumawag pa yung isa kong pinsan. Naka-video call kami. At ipinakita niya sa akin yung damit na susuotin ni Mama. If I'm not mistaken, maaga pa nun dito sa Saudi. Past 8 in the morning. Ang lakas-lakas ng pag-iyak ko. Yung tipong wala na akong pakialam kung marinig man ako ng amo ko. Tapos biglang tumakbo yung isang anak na lalaki ng amo ko. Sabay tanong sa akin, "What happened?" I said, "My mom passed away just this morning, Philippine time." Pagkagising ng mga amo ko, sinabi ko sa kanila ang nangyari sa Pilipinas. Halos lumuhod ako sa kanila para lang magmakaawa. Napauwiin ako ng Pilipinas para lang makita ko kahit man lang sa huling pagkakataon ng mama ko. Pero sadyang mapanakit ang tadhana. Hindi lahat maiintindihan ka. At hindi lahat kayang damayan ka. Kulang na lang, lumuhod ako sa amo ko. Para lang maawa sila sa akin. Napauwiin ako ng Pilipinas. Kahit sa huling pagkakataon, masilayan ko man lang muli ang mama ko. Kaya lang hindi pumayag ang amo kong lalaki. Si Madam, okay sana. Papahayag sana dahil awang-awa siya sa akin. Pero kailangan parehas silang magdesisyon na pauwiin ako. Wala akong kagana-ganang kumain. Dumaan ang 1 linggo.
Iyak lang ako ng iyak. Umaga hanggang gabi. Hindi pa rin ako nakakauwi. Dagdag ko pang isipin. Ay, ang anak ko. Paano na? Habang binuburol si mama noon, may sinend na picture yung kuya ko. At yung picture na yun ay sobrang dumurog ng puso ko. Yung anak ko, nakadungaw sa kabaong ni mama. Hindi ako makauwi. Teknolohiya ang nagtawid sa akin. Every time nagigising ako sa umaga, video call agad ako sa kuya ko. Sasabihin ko, patingin naman ako kay mama kasi miss ko na. Ang sakit-sakit sobra. Wala akong magawa. Kasi nasa malayong lugar ako. Dan habang nakaburol si mama, may paparating na bagyo. At etong bagyo na ito ay hindi inakala na magiging super typhoon. Bagyong humagupit sa Samar. Inilipat daw nila si mama sa bahay ng uncle ko dahil ang lakas na ng hangin at alon. Malapit po kasi kami sa dagat. Pag landfall ng bagyo, wala na. Hindi lang si mama ang nawala. Yung bahay naman namin, simot lahat. Ibinalita nila yun sa akin. Sinendan nila ako ng picture na ang sakit-sakit makita. Tinanong ko nga si Lord, Lord, bakit kailangan mong iparanas sa akin to? Hindi pa ako nakakapag-move on sa nangyari kay mama, tapos ito na naman. Sa totoo lang, DJ Rocky, na-depress ako noon. Naisipan ko na magpakamatay dito sa Saudi. Dumating sa puntong pumunta ako sa rooftop. Umupo ako sa malapit sa pader. Dumungaw ako sa baba habang iyak ako ng iyak. Kung saan-saan ako tumitingin. Nang biglang pagpikit ko, nag-flashback sa akin ang anak ko at ang mama ko. At doon na ako humagulgol.
Yung anak ko na naglalaro. At yung mama ko na nakangiti sa akin. Na para bang sinasabi niya na masayang mabuhay. Kailangan ka pa ng anak mo. Makikipaglaro ka pa sa kanya. Tututukan mo pa ang paglaki niya. Kaya bumaba ako. At doon mas lalo pa akong napahagulgol. Pag naaalala ko, yung panahong yun, hindi ko mapigilang umiyak. Pero thankful ako. Kasi nalagpasan ko yung pagsubok na yun. Kung sabihin nating mga pagsubok na yun, na mag-isa lang sa banyagang bansa. Sa awa ng Diyos, unti-unti kong naipatayo uli ang bahay namin. Yes, nagtatrabaho pa rin ako sa Saudi. Medyo matagal na ang lumipas simula nung mawala si Mama. Pero lumalaban pa rin ako para sa anak ko. Paano na kami ng anak ko? Kailangang magpakatatag. Dahil may anak akong naghihintay sa pag-uwi ko. Kailangan lakasan ang dibdib at puso. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Sana may mapulot kayong aral sa aking kwento. Muli, ako si Meg. At ito, ang aking secret file.